And nandito ako ngayon sa bagong bukas na SM City Daet. Alam nyo ba na meron ditong local agriculture product at nakakatuwa dahil nabibigyan ng pagkakataon yung ating mga farmers na ma-promote yung kanilang product dito sa SM. Ako po si Ramon Iligan from Dagit Agrarian Reform Cooperative, Dagit Labo, Camarines Norte. So ito pong ating cooperative ay ilang taon na po ito, sir? Bali 3 years po siya ngayon. Ngayon po, ilan po ang members natin? Bali 50 po ang members ng Dagit Agrarian Reform Cooperative. So kayo, sir, ay bumibili din ng gabi. Yes, bumibili po kami ng gabi sa mga member sa ngayon. So pag non-member po, bumibili din. Bumibili pa rin man. Sir, ang pangunahing produkto po natin ay gabi. So, maaari mo bang ibahagi po sa ating mga manonood yung ating pong produkto? Okay. Bilang po FDA approve po itong area namin, yung pong yung gabi, nilisa po namin kung saan siya nanggaling. Mula po pag-harvest, nanggaling kung sinong tao, hinuhugasan po yan ng mineral water pagdating dito. Tapos i-chop, diretso na po dun sa dryer. Pagka-dryer po, i-repack na siya. So sorting, tapos repack na po siya. Tapos with label. Meron po dito sa SM ngayon, kami po ang dealer. Sa inyo po yun. Sa amin po yun, dyan sa SM City Daet. Ito po yung niya, repack niya. Tapos ay nandito po yung barcode na SM po siya talaga. SM Daet po siya. Sa ngayon po ang range po ng price dun sa SM is 60 to 80. Per 100 grams po yun. Yung po ang price po doon sa SM City Daet. So kapag meron po kami nakita doon, sir, na dried gabi, ibig sabihin po, sir, sa cooperative. Dito po yun sa inyong cooperative Yes, galing. sa cooperative. Wala po kaming kalaban sa ngayon dyan sa Daet na ibang dried gabi. Talagang gabi ni Juan. Gabi na Juan po. Pero wala siyang label sa ngayon. Sir, magkano naman po ang puhunan sa ganitong uri ng livelihood, negosyo? So, pag nag-compute ko po dito, almost 100% po ang return. Ibig sabihin ko, kung limbawa nangapital ka ng 100 pesos, pagka na-drive mo na, bili mo sa tao, magkakaroon pa ng 100 pesos. Parang sa cooperative po yun. Almost 100% po yung return niya. Magkano, sir, yung starting capital natin? Yung starting capital po namin, almost mga lang yan, mga 1,000, mga ganun lang po pinagsimulan namin dyan. Ibig sabihin, sir, kung magbibitaw ka ng 1,000, ang balik sa'yo 1,000 din. Yes! Tanggal na po lahat ng expenses doon. Ganun po siya, ganun siya ka-profitable na business. Inaanyayahan po kayo na tangkilikin ninyo ang Gabi ni Juan. At meron na din pong website ng TTI na camarisnorte.com. Pwede po kayo mag-visit doon. Feature product po doon ang Gabi ni Juan na 30 entrepreneur po na pili siya kasama na pong Gabi ni Juan. Muli po ako si Ramon Iligan from Dagit Agrarian Reform Cooperative. Sama-sama nating abutin ang masaganang ani at mataas na kita.